O, so marami na po tayong narinig na reaksyon doon po sa nangyayaring pag-aaway between PRRD at Pangulong Marcos. Eh, pero ito pong kay former Senator Gringo Hunasan para po sa akin ay akmang-akma sa sitwasyon po ngayon to defuse the tension at wag po tayong umabot doon po sa isang isang sitwasyon na hindi po kanais-nais at uh, would lead to uh, damage to our country. Okay? Pakinggan po natin. I have stood at the gates of the Presidential Palace in full combat gear many times in my life, both as a defender and attacker, driven by my conscience rather than an invitation or adventurism. Pagmamahal sa bayan at mga mamamayan ang palagi't palaging nagtutulak sa akin bilang isang sundalo, bilang isang public servant, at bilang isang ordinaryong mamamayan. The effects of a divided society, people, and our armed forces are unacceptable to every Filipino, especially considering the current global situation that we must confront together, united as one people. I appeal to our leaders to show sobriety and the utmost level of patriotism and statesmanship for the sake of our children who always look up to us as examples of political unity. Buong pagpapakumbaba kong hinihimok sina Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte na maglaan ng kahit sandaling panahon para sila'y magkasama at makapagsagawa ng isang makabuluhang talakayan. Tungkol sa mga isyo at alalahanin ng ating bansa sa kasalukuyan at sa hinaharap. Naniniwala ako na lahat tayo'y may kakayahang iwasan ang mga panganib ng digmaan o hidwaan at ang mga pinsalang dulot ng pagkawatak-watak ng ating bansa. Mahal ko ang Pilipinas. Malko ang mga Pilipino at hindi ako natatakot na isakripisyo ang aking buhay gaya ng aking ginawa sa nakaraan. Titindigan ko ito kung ang nakararaming kababayan natin ang patuloy na magdurusa sa gitna ng tensyong politikal sa pagitan ng tinitingnan pa naman nating mga national leaders. Ako po si Gringo Nasan, Pilipino. So ayun narinig po natin mismo kay former senator Gringo Honasan. Noong dekada 80, siya po mismo ang namumuno doon po sa mga maraming kudeta laban po sa pamahalaan. At ang sinasabi nga po niya, yung nung panahon na yon, siya po ay may mga pinaglalabang prinsipyo at lahat po ay para sa bayan, di ba? Uh, which leads us to the question, ito po bang awa ngayon na wag naman sanang humantong sa ganon ay para saan ba? Diba, bakit? Bakit tayo nag-nag-aaway ba? Bakit, bakit tila ba parang pinag-aaway yung mga Pilipino dahil dito? Para saan? 'Di ba? Para ba sa kapakanan ng iilan o para sa bansa ba talaga? So yun po ang uh, magandang tanong etang sinabi nga po niya, the best way to move forward is mag-usap po yung pong dalawang kampo. At uh, siguraduhin po na wag tayong umabot doon po sa punto na mawawala yung kapayapaan sa bansa. Magkakaroon ng gulo, magkakasakitan, magiging madugo. And uh, nakita po yan, first hand, ni uh, Gringo Honasan. At uh, di ba, kaya po ang mensahe po niya, kung merong daan na patungo sa kapayapaan, di ba, doon tayo, doon tayo pumunta sa daan na yon. Kasi talagang hindi biro po, hindi biro. At ako, naniniwala ako, uh, majority of Filipinos, kahit sino pa yung sinusuportahan mo sa politika, ay ayaw po ng gulo. Ay gusto po ng, ng uh, matahimik na pumumuhay. Diba? Wala namang masama yung magreklamo ka, mag air ka ng concern mo, pagdating ng eleksyon, ikakampanya mo yung kandidato mo, imuboto mo yung gusto mo. ba? Diba? Wala namang masama po sa ganun. Diba? Kasama po yan sa karapatan po natin. Pero yung para umabot pa, sa panawagan ng uh, ng kaguluhan o no? sa 'di ba yung parang may ganung mga mga lumalabas po na mga ano eh na mga rhetoric eh na kahit seryoso po yan o oh, hindi eh 'di ba kasi mayroong mga ibang kababayan natin baka sino seryoso so hindi po siya uh, makakabuti at alam po ng majority of Filipinos na uh, Pilipino lang din po yung kawawa bansa din po natin yung kawawa pag nagkaroon po ng ganyang gulo 'Di ba na tayo, maapektuhan pa 'yung ating ekonomiya, 'yung ating seguridad, 'yung ating lahat po maapektuhan. At uh, kung, maga, kung marami po sa atin ay uh, kumaga nahihirapan sa sa mga sulin natin Ngayon, eh mas lalala po kung sakaling kung sakaling mangyari po ito, 'di ba? Kaya 'yung 'yung pamahala naman po is doing its best to answer 'yung pong mga yung mga pangangailangan po at maitama yung pong direksyon po natin. Kaso pag nangyari pa po ito eh wala po. Eh, talagang lalong babagsak tayo, lalong sasadlak po yung ating uh, yung ating bansa pag ganyan po yung nangyari. Kaya sana po makinig, makinig yung pong si PBBM at PRRD. Alam ko po, po mainit yung tension pero sa akin walang masama. 'Di ba? Magdebate sila, magano sila. O ito, tingin ko mas maganda ito, tingin ko mas maganda. O tingin ko ginawa kaila, ginawa mo 'to, kailangan mo panagutan. Ginawa mo 'to, kailangan mong panagutan. Pero pag umabot po tayo doon sa sa uh, parang ano eh, parang uh, nagkakasakitan na oh, o nagkaka nagkaka um, hiwalayan na. Parang ganun yung mga terminong ginamit, eh, yung mga rhetoric na ginamit. Eh. Hindi na po maganda yon So, sana po uh, makinig tayo dito kay, uh, kay Gringo at uh, yung kapayapaan ng pairaling po natin. Okay? So, thank you very much guys. See you po sa next video. Bye-bye.